So yan, patutunugin natin kung tutunog pa to o hindi. Pero pagkakataong ito, nilagay ko na yung battery kasi hindi siya, ang alam ko hindi siya tutunog pag wala ito, yung battery. So let's go, saksak na natin ito, yung cord. Okay. Alam mo bang kasama mo siya, saan ka man? Uy, parang maganda siya. On. Siya. Ito pala yung bass niya. Sa kalungkutan at saya, siya sa'yo'y lumalabay sa lahat ng oras. Di ka nag-iisa. Ito yung volume. Ito. Hindi pa natetempla yan. Ito yung volume. Siguro ano kaya. Ito yung bass. Tapos, ito rin. Siguro ito yung mid niya. Treble. Ito yung treble. Treble, bass, and mid. Ito yung volume. Sa gitna. Ang problema lang ngayon yung aking speaker na. Kasi mga Bluetooth speaker lang yung ginagamit ko. Hinggan nga natin ng treble. Pwede siya sa pang-slap. Yan. Okay. Yung bass.
marunong mag-slap. Ayan, okay na. Salamat. Tapos ngayon, ititim ka na natin siya. Maraming salamat. Maganda tong napili kong place, mga kapatid, mga kaibigan. So, praise the Lord. Ang Diyos ang papupurihan. Maraming salamat sa Panginoon. So, see you guys sa susunod na video. Sana magustuhan nyo. Please subscribe. Click the subscribe button and the notification bell for more videos. Thank you.